Welcome to Affordable Recipe! So today, tuturuan ko kayo ulit or bibigyan ko ulit kayo ng isang negosyo idea, ang 2-in-1 na popcorn and iced tea in a cup. Gamit lang itong ating rice cooker. So itong snack na to, patok na patok siya sa mga bata and ganoon na rin sa mga taong mahilig mag-movie marathon. So pwede nyo siyang gawing snack. Lalo na ngayon, di ba, nasa bahay lang tayo most of the time dahil alam naman natin ngayon yung sitwasyon natin. So pwede nyo siyang gawing negosyo sa bahay. Okay? So, paano ba siya gawin? Start na tayo. Okay guys, so binuksan ko na tong ating rice cooker. Mainit na siya. And then, lagay na natin tong ating butter. Ayan. So, tutunawin natin siya. Hayaan lang natin siya na matunaw. So, ngayon natunaw na yung butter natin. Kukuha na tayo nitong ating popcorn kernel. So, 80 grams lang or 1/2 cup. Okay? Yan. So, itong popcorn kernels natin is 1 kilo siya. 1 kilo and then 80 pesos lang. Mabibili nyo siya sa Enjoy or and sa iba pang tindahan. Yan. So, 1/2 cup or 80 grams. Nahaluin lang natin siya. Ayan, haluin muna natin. Okay, so takpan na natin siya. Then baba natin tong rice cooker natin. Then antayin na lang natin siyang mag-pop. Okay guys, so habang inaantay natin na mag-pop yung ating popcorn, nagtimpla na tayo ng ating iced tea. Dito sa ating 1 liter ng water. So 1 liter din itong binili kong iced tea. This is 20 pesos. Mango ka na ng ice cream. So, habang nag-i-start ng mag-pop yung ating popcorn, maglagay na tayo ng ice dito sa ating cup for our iced tea. Ayan. Siyempre, dapat hindi masyadong marami kasi hindi naman natin pupunuin itong baso natin dahil maglalagay tayo ng cup sa ibabaw na dito for our popcorn. Ayan. Lagyan na tayo ng ice cream. Okay, so ito na yung ating popcorn. Kukunin na natin yung ating popcorn. Lagay na natin dito para malagyan natin ng flavors. So, pwede mo konti-konti lang yung lagay nyo para yung iba-ibang flavor yung binili nyo kung marami kayong flavor. Okay? So, ako lalagay ko na lahat dito kasi isang flavor lang naman yung binili ko. Yung cheese flavor. So, marami kayong mabibiling flavor na ganito. Okay, may barbecue, may sweet and sour. So, ito pa yung bahala. Guys, so ito na yung ating popcorn. Hindi ko muna kinuha lahat dito kasi mapupuno na siya. So, lagyan natin siya ng flavor. So, cheese. Okay. Then, isi-shake lang natin siya para mag-distribute yung flavor. So, tandaan yung pag-shake natin up and down. Pag side-side kasi masasira yung ating popcorn. Okay na. Maglagay na tayo ng ating popcorn.
yung ating 2-in-1 popcorn with iced tea. So, yung 80 grams or 1/2 cup ng popcorn kernel natin na ginawa and yung 1 liter ng iced tea, nakagawa tayo ng 3 pairs. Okay? So, sulit na siya, di ba? Para sa 20 pesos na iced tea and 1/2 cup ng popcorn kernel dahil marami ka pang magagawa doon. Okay? So, natin. Okay, so sulit na sulit to para sa mga mahilig mag-movie marathon, midnight snack din. Okay? So kung may questions kayo ha, mag-PM lang kayo sa aming Facebook page, Affordable Recipes, or you can comment your questions below. Sasagutin ko yan as much as I can. And then, kung like mo yung video natin ngayon, like yung content natin ngayon, like mo na yung video, and subscribe ka na rin sa channel ko, and hit the notification bell para updated ka palagi sa mga video na ina-upload ko. Okay?